So po, andito po tayo sa rep namin. Masyadong malamig dito. Yan po, nakikita nyo naman po yung laman ng rep namin. Ang onti ng laman, masyadong onti. Yan po yung mga ulam. Nasira na po yung cover niya. Yan po, may Yakult po. Ayan po yung mga gatas and everything na masarap. Yan po yung mga water. Yan po yung mga pangsahog. Yan po yung mga veggies and other veggies there. Yan po. Ito po yung microwave. Nakikita niyo naman. Yun yung peanut butter ni Tito Nolly. Yan naman po yung mga cups. Yan po yung mga galing sa ipon. Ayan po. Yan po yung iba po dyan hindi. Yan po yung mga everything. Nakikita niyo naman po. Ayan po yung ketchup sa Jollibee. Nakikita niyo naman po siya. Yan po. Masyadong masarap. Yan po, nababasa niyo naman po, Jollibee. Ito po yung ulam. Sarap. Ay, hindi pala yan ulam. Yan po yung niluto ng everything. Sa diri, daga yan. Hindi pala daga, isda pala. Yan po yung bakulaw sa banga. Nakikita nyo naman po. Ayaw po niya tumingin dahil baka daw lamunin niya tayo. Konting distansya, baka lamunin tayo. Nakakaawa naman po pag nilaman tayo. Yan po yung halimaw. Yan po yun. Yan po yun, oh. Baka po kasi kagatin tayo. Konting ingat lang po. Konting ingat lang po. Baka kasi kagatin tayo. Yan po, nakikita din naman po yung halimaw sa banga. Ayan po, ayan na po, ayan na po, ayan na po. Yan, diba? Nakikita nyo naman po siya. Masyado po siya nakakasita. Yan po yung halimaw.